Today everyone, now we're talking about firewall at kung paano ito gamitin at kung bakit kailangan nito. Ang firewall ay isang security system na naka-install sa computer or network upang protektahan ito mula sa mga unauthorized access. Ito ay nagpapahintulot sa mga pagharang ng mga pag-atake ng spyware at application layer, particular ang next generation firewalls. Kailangan itong gamitin upang maiwasan ang mga security breaches at maprotektahan ang mga sensitive information. Sa madaling salita, ang firewall ay isang pader na nagbabawal sa mga posibleng banta tulad ng mga virus at hackers na makapasok sa iyong computer. Kaya't mahalaga itong gamitin upang papanatilang sigurado ng iyong computer o network. How to turn on and off firewall in Windows 10. First step, pindutin yung search. Tapos i-search nyo firewall para lumabas yung control panel. Pindutin nyo. Tapos pagkapindut nyo, may lalabas na ganyan. Hanapin nyo yung turn on Windows Defender firewall on or off. Pagtapos nyo hanapin, pindutin nyo lang siya. Pagkapindot nyo, may lalabas na ganyan. I-check nyo lang yung turn on Windows Defender firewall. Ayan. Tapos, ito pa. Pagkatapos, pindutin, i-okay lang. Ayun, okay na, naka-turn on na siya. Paano naman kung ito turn off yung firewall? Ganun lang din ulit yung step tulad kanina. Pindutin yung search. Search ulit firewall para lumabas yung control panel. Yan, ganun lang din. Pagkapindot, may lalabas na ano. Yan. Hanapin ulit yung turn Windows Defender firewall on or off. Tapos pagkapindot nyo, ganyan ulit. Hanapin nyo naman yung turn off Windows Defender firewall para ma-turn off na siya. Yan. Pagkatapos pindot, yan, i-okay lang siya. Okay na yun, naka-turn off na siya. Ayun lang naman, ganun lang, tapos na. Thanks for watching. Types of computer threat. Number 1, virus. Ang computer virus ay isang masamang software na kumakapit sa latest mong programa o file at kumakalat sa iba pang mga file kapag ini-inject ang mga na-affected na file. Karaniwang nagdudulot na pinsala ang mga virus sa pamamagitan ng pagkasira o pag-aaksiyan ng data, papuputol ng mga sistema o kahit ang pagsira ng computer. Halimbawa, ang isang virus na nagmumula sa email attachment at kumakalat sa buong system ay resulta sa pagkasira ng mga importanteng files. Number 2, worm. Ang mga worm ay self-replicating na masamang programa na kumakalat sa mga network nang hindi kinakailangan sumabit sa iba pang mga file o programa. Kumakabit ang mga worm ng mga vulnerability sa computer networks at maaaring mabilis na mag-infect ng maraming computer.
Ang mga worm ay maaaring gamitin para ma-distribute ng iba pang malware. Pag nakuha na impormasyon, kolumika na isang network na makakompromising ng computer. Halimbawa, ang isang worm ay kumakalat sa isang network at nagmumula sa isang computer na nagdudulot ng mabilisang pagkalat sa iba't iba pang mga computer sa parehong network. Number 3, Trojan o Trojan Horse. Ang Trojan ay isang uri ng malware na tinatago bilang legitimate software o file upang lokohin ang mga gumagamit. Na-install ito, hindi tulad ng mga virus at worm. Hindi nag-replicate ang mga Trojan kapag na-install na maaari itong gumawa ng backdoor para sa mga attacker upang makakuha ng hindi autorisadong access na infected na system. Pag nakaw na sensitive na impormasyon o gawin na iba pang masamang gawain ng hindi nalalaman ng user. Halimbawa, Trojan. Ang isang Trojan ay tinatago bilang isang update ng software. Ngunit kapag na-install, ito ay nagpupukas ng backdoor na bibigay daan sa attacker na makakuha ng control ng system nang hindi nalalaman ng user. Para kontrahin ang virus, worm at trojaners, sundin ang mga sumusunod. Sasabihin, antivirus software. Gamitin ang isang maasang antivirus software at panatiling update ang mga virus definitions nito. Number 2, firewall. Iset up ang firewall upang ma-block ang hindi kilalang network traffic at maprotektahan ang iyong system. Number 3, regular updates. Siguraduhin laging update ang iyong operating system at iba pang software para sa panibagong security patches. Number 4, safe browsing habits. Iwasan ang pag-click ng mga hindi kilalang link. Iwasan ang pag-download mula sa hindi tiwala worthy na mga source at maiging maingat sa pagbukas ng mga email attachment. Number 5, user permissions. Limitahan ang user permissions upang maiwasan ng hindi autorisadong access sa sensitive na impormasyon. Number 6, backup data. Regular na mag-backup ng iyong mga importanteng files upang mabilis na makabangon mula sa isang posibleng attack. Number 7, educate users. Ituro sa mga kasamahan ang safe online practices at paano makaiwas sa social engineering attack. Number 8, network security. Protektahan ang iyong network gamit ang mga secure na password, encryption at iba pang security measures. Number 9, monitor network activity. Regular na i-monitor ang network activity upang madaling matuklasan ng anumang hindi karaniwang behavior o suspicious na aktibidad. Number 10, regular scans. Regular na i-scan ang iyong system para sa malware at sundin ang mga nahanap na problema. Sa pagkakaroon ng maayos na cybersecurity hygiene, maaari mong mapababa ang posibilidad ng malware infection. Ito lamang ang aking mga masasabi paano kontrahin ang mga virus. Ito lamang ang 10 nakakatulong.